Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung mga requirements na kailangan para maging authorized CapCut creator tayo. Okay, so yung mga requirements, kailangan meron kang CapCut account. Okay, so para magkaroon ka ng CapCut account, i-download mo lang yung app na CapCut dito sa iyong Play Store. Ayan. So dito sa Play Store, i-search mo lang yung CapCut. Ayan. Tapos install mo lang siya. Ayan, ito siya. Okay. Yeah, so ngayon i-update yeah, ko yung app ko. Ayun, so once na install mo, so mag-sign up ka, pwede mong gamitin yung iyong uh, Gmail or yung Google account or yung Facebook, okay? So pwede kang mag-auto sign up uh, gamit 'yon. Then after that kapag ka meron ka ng CapCut account, so requirements din na kailangan meron tayong uh, Facebook Messenger, okay? So kailangan kasi natin dito yung ating Facebook yung ating messenger link. So, para makapunta sa messenger link, click mo lang yung settings dito. Tapos, punta ka lang dito sa my, ayan, so doon sa username. So, click mo lang yun. Ayan, may mo na yung, yung messenger link. So, click mo lang yung copy link. Tapos, i-save mo yon Okay, so sa isang notepad o kaya sa mismong messenger mo. Ayan, so pwede mo hanapin dito yung pangalan mo. Tapos, i-save mo muna siya doon. Okay? So, yun. So, isa sa mga requirements yan. Tapos, kailangan din natin ng... Telegram account. Ayan. So, i-download mo rin yung Telegram app dun sa App Store. Okay? So, pagka nakapag-sign up ka na dito rin sa Telegram, so, kailangan yung full name mo yung nakalagay. So, pagka kukunin mo yung username mo dito, i-click mo lang yung yung atatlong guhit na yon okay? Ayan, tapos pupunta ka lang dito sa may settings. Ayan, so dito i-edit mo yung pangalan mo, ilagay mo yung contact number mo, tapos username. Okay, so mas maganda yung full name mo or pwede rin yung nickname basta yung full name mo ay nakalagay okay so ito yung username ko kunin mo rin yan so kailangan din kasi natin ng telegram account okay ayan ito po yung kailangan okay so yung link ng ating telegram account okay so yun tapos yung ating tiktok account so kailangan din natin so mas maganda kung meron kang 500 at least na followers sa TikTok. Okay? So, yun po yung po mga requirements natin at syempre yung CapCut ID. Ayan, so pupunta tayo uli dito sa ating CapCut. Ayan, ito po yung ating CapCut. Pagka ikaw ay nakapag-login na, nakapag-install -in mo na, so click mo lang yung me. Okay, dito, ayan, ito po siya. So, click mo lang yan. Ayan, makikita mo yung ID mo dito sa so, yung pangalan. So, dapat full name din yung nakalagay, okay? Ayan, so i-click mo lang, i-tap mo lang dito siya dito. Ayan, Makaka-copy na yung ID mo. Tapos isave mo muna siya sa messenger para isend mo sa akin yung mga requirements. Okay? Yung CapCut ID, yung Telegram link, messenger link, at saka yung TikTok account mo. Okay? Kapag ka nakapin mo na yung, yung, yung CapCut ID, pumunta ka sa TikTok. Ayan. So dito sa TikTok, i-click mo lang yung edit profile. Okay? Pagka click mo yung edit profile, ayan, may kita mo dito sa ayan, dito sa may bio. So click mo lang yan. I-add mo lang yung CapCut ID doon. Okay? Tapos, isimulan niya para makita ng admin na nakalagay yung CapCut ID mo sa TikTok mo. Okay? So, yun po yung mga requirements natin bago tayo mapagsimula. At syempre, yung last is kailangan natin ng, ng screen capture na sample nung pag edit or paggawa natin ng video. So, paano gagawin natin? So, pupunta tayo ngayon dito sa CapCut. Ayan. So, ito yung CapCut. Para makagawa tayo ng video, i-click mo lang yung edit. Ayan, dito sa ibaba. Okay, so click mo lang yung edit. Kapag kakinlik mo yan, meron kang makikita ditong create. Okay, pwede kang gumawa din ng mga kung gusto mong mag-generate ng image, na AI image. Okay, so pwede kang mag-create. Ayan. So tapos dito sa ibaba, ito na yung mga nagawa mong mga video. So dito na sa save yung mga files mo. Okay, so nag-auto save yan. So ngayon gagawa tayo ng, uh, ng, ano, ng sample a uh, basic video. Okay na requirements kasi natin. Okay? So, click mo lang yung create. Tapos, magtatap ka lang ng videos, video clip, or ng mga picture mo. Okay? So, example, picture. Ayan. So, limbawa, ilalagay kong picture. Ayan. eto. So, pwede, depende sa iyo. Okay? Kung ano yung mga, kung may mga picture ka dyan, mga sarili mong picture, pwede rin. So, right now, ide-demo ko itong mga images. So, limbawa, select itong images na to Limbawa, apa Ayan. Tapos, para mas maganda, pwede mong i-select yung HD. Ayan. Tapos, click mo lang yung add. Ngayon, meron na tayo. Nandito na tayo sa editing. Okay? Okay, sa itaas, meron kang may kita ditong plus. Ito yung pag-export. Okay? Ito yung quality naman ng video. So, ngayon, i resize natin yan ng vertical video. So, click mo lang itong ratio dito sa dulo ng right. Click mo yung ratio. Tapos, click mo lang yung 9 by 16. Ayan. So ngayon ang gagawin natin, yung image hindi siya nakalapat sa buong uh, ano natin, okay, is do sa format ng video. So gagawin mo lang yung dalawang daliri mo, tatap mo lang dito tapos ayan, okay? So ite drag mo lang siya. Ayan, so para mag, mag resize yung image. So nasa yan pwede mong na yung image, okay? So ganun din do sa mga iba pang image. So i-click mo lang yung picture na yan tapos lagay mo lang yung daliri mo dito. Ayan, so itap mo lang siya i-drag. Okay. So, tapos, ito pa. Ayan. So, ganun lang siya, guys, no? So, matili lang. I-drag mo lang siya. Ayan. So, kailangan nakaselect yung image. Tapos, i-drag mo lang siya. Ayan. Okay. So, meron na tayo ngayon mga picture. So, pwede natin lagyan ng transition. Ayan. Doon sa pagitan. So, i-click mo lang yung pagitan niya. Meron kang may kita dito line. Okay. Ito yung pagitan niya. Tapos, ayan. Pwede mo siyang lagyan ng overlay. Okay na mga transition. So, pwede ka pipili alin sa tingin mo yung uh, gusto mong i-try, Okay? Ayan, so, limbawa, dito tayo sa camera. Ayan. So, may mga nakalagay dyan na pro. So, kung pre-account lang yung ano mo, et, yung pipindi mo may yung walang pro. Okay? So, limbawa, ito, full in. Ayan. Pagka sinelect natin, ayan. So, meron transition. Tapos, i-click mo lang yung check. Ayan. Ngayon, ibabalik mo siya sa dulo. Tapos, i-click mo lang yung play. Ngayon, meron na siyang transition. So, ito pang isa, pwede mo lagyan ng transition uli. Okay, so pwede mong ibahin naman ng ibang transition. Tapos, click mo lang yung check. Ayan. So, pwede mo itong ulitin ng panoorin itong video na to. So, every step, pwede mong i-post yung video. Okay? So, para mag-gets mo siya. Tapos, ito uli. Transition. Ayan, pili tayo uli ng ibang transition. So, ito. Tapos, click lang natin check. Ayan. Tapos, itong ending na to, pwede natin i-delete. Okay? Ayan. So, delete lang natin yan. So, ngayon, meron na tayong simple slideshow video. Ayan. So, pwede mo rin siyang lagyan ng sound kung gusto mo. Okay? Or, kailang, or kung gusto mong, lagyan, gusto mong lagyan ng video effect, so, click mo lang effect dito. Effects. Tapos, video effects. Ayan, pwede kang pumili ng mga effects dito, okay? Ayan, so limbawa itong lens. Ayan, so pwede kang pumili. Pwede mong itry. Ayan. Okay, so ganyan yung magiging itsura nya. Or kung gusto mo naman, itong glow. Ayan, kapag kasi nilek mo sya, ayan, nag-glow yung picture. Okay? Ayan, tapos, ito rin, di ba naman, example, so click mo lang yung image, tapos, click mo yung video effects or pwede rin yung kapag kinlig mo yan, pwede mo rin gamitin yung animation or style. Okay? So, pwede kang pumili dito ng mga style. So, limbawa ito, autofill. And ito yung trending ngayon na AI filter. Ayan, antay mo lang siya na mag-generate. Okay? Ayan. So, nag-autofill na siya. Tapos, check mo lang siya kung gusto mo yan gamitin ayan pwede mong i-play back ulit para makita mo yung preview okay ayan tapos ito rin it's up to you kung gusto mong lagyan ng animation ayan so pipili ka lang dito ng mga animation okay sa so, libaw itong zoom one ayan then click lang natin yung check tapos itong last so pwede mo itong lagyan ng style naman Ayan. So, pwede mong pagalawin yung pag shake or 3D Zoom Pro. Ayan. Para maita mo yung mga yung mga effects. Okay? Na pwede natin gamitin para mas mapaganda natin yung video. Ayan. ba diba? So, it's up to you. Pwede kang pumili nung, nang gusto mo. Ayan. So, ngayon, meron na tayong sample video. Okay? So, pwede natin lagyan ng music. So, dito, click lang natin yung audio. Ayan. Pagka-click mo yung audio, click mo lang yung sound. Tapos, pwede kang mag-search dito ng, ng sound. Halimbawa, love song. Or yung title, okay? Na gusto mong kanta. Ayan, silimbawa so, ito. Click mo yung plus. Tapos, play mo ulit. Ayan. Tapos, ikakat mo ngayon yung music do sa dulo ng video mo. Okay? Click mo lang yung split. Tapos, i-tap mo lang yung sa dulo nitong natiram od, uh, music. So, click mo lang yung delete. Okay? Para ma-delete siya. Ayan. So, meron ka na ngayon video. Okay? So, pagka-click mo yung, yung X dito, automatic magsisave yan. Okay? So, ngayon, ang requirements is, kailangan mo itong screen capture na nag, nagpa-play. So, kailangan mo i-download yung So, maganap ka lang dito ng screen capture na app. Okay? Screen recorder. Ayan. So, pwede ka pumili dyan. Sa so, limbawa, itong una. Ayan. Tapos, install mo lang siya. So, dahil ako meron na ako. So, pupunta ko lang yung app ko. Okay? Ito siya, screen recorder. Ayan. Tapos, i-click mo lang yung itong video dito. Okay? So, click mo lang yan. Then, start now. Kapag ka nag-start, nag-start na siya. So ngayon, pupunta ka ngayon ulit sa CapCut mo. Ayan. So ngayon, nag nagka-capture na siya. Okay. So ngayon, ipik-click ko lang yung play. Hanggang sa dulo ng video. Yan. Yun lang yung kailangan natin. Tapos, after that, i-stop lang natin yung recording. At, i-edit natin ngayon yung ating in-screen capture. Okay? Ayan, so click lang natin tong uh, parang magic na to. Ayan, tapos click lang natin yung pre-cut. Ayan, tapos i-drag lang natin dito. ikakat kasi natin yung part lang na piniplay natin, yung video. Ayan. Okay? Tapos dito rin sa dulo, i move lang natin yan. Ayan, pwede natin ngayon i-try, i-play kung nakuha ba yung buong Ayun, so ngayon meron na tayong ayan. So iyan pa natin to, usog pa natin ng konti. Ayan, tapos click lang natin tong check. Ayan, tapos click lang natin tong save, okay? So once na save na natin, so i-upload lang natin 'yan sa ating TikTok account, okay? Tapos i-copy mo lang yung link na 'yon na na-upload mo. Ayan, so save natin. Tapos pupunta lang tayo sa sa TikTok natin. After that is i-upload natin siya, okay? So, click mo lang yung plus dito. Tapos, halimbawa, 60 seconds yon Tapos, click mo lang yung upload. Then, iselect mo lang yung, yun, yun yung na edit mo. Tapos, click mo lang yung next. So, lagyan mo dito ng title. Halimbawa, video editing sample. Editing. CapCut. Yan. Okay, tapos, after that, so, pwede mo lagyan ng mga hashtag. It's up to you. Ayan, tapos i-click mo lang yung post. So, kailangan naka, ano ka, naka post ka. Everyone can view this post, okay? Tapos, click mo lang yung post. Kung Ayan, so, na ka na sariling planet. Hintayin mo lang na ma-upload na siya. Ayan, so ngayon, okay na yung video. Gagawin mo lang is, itatap mo lang itong tatlong dot na to at i-click mo yung copy link. Okay? So, yun. So, meron ka na lahat na requirements para nakapag-apply ka na as CapCut Creator, okay, then i-message mo lang ako sa Facebook para mapasa mo lahat ang mga requirements. Ayan, so hanapin mo lang ako, Herbert Flores. Ayan, so I'm an agency, meron ng agency account, so yung pangalan ng ating, ng ating agency is HF Family. Okay, so hanapin mo lang ako sa, hanapin mo lang ako sa Facebook, and then message me at ipasa mo yung requirements para maging CapCut Creator ka. Okay? So, kapag kasumali ka sa aking uh, team, so meron tayong mga tutorials at mga templates na pwede natin uh, magamit. Okay? Or mga uh, video clips na pwede kong ishare sa inyo. Okay? So, kung meron kayong problem, just uh, message me or you can comment below. Okay? So, thanks so much for watching and see you on my next video.